Ang makinang panahi ni Mama. Malayang tula ni Elias para sa kanyang ina. Sa Maynila, doon ko hinabol ang pangarap. Sa bawat pagod, sa bawat overtime, akala ko yun ang sukli sa sakripisyong ginawa ng nanay ko. Kaya nag-ipon ako. Sa bawat pag-ipon ng pangarap, di ko namalayan na busy na ako sa pag-ubos ng oras na dapat pala ay nilaan ko sa aking nanay. Kung may sinulid ang langit para buuin ang isang ina, si Mama yung tinahi para sa aming 5. Hindi ang alarm clock ang gumigising sa amin, kundi ang musika ng makinang pamburda. Tahimik na saksi sa bawat umaga ng aming tahanan. Ang aking ina ay bordadera. Hindi lang tela ang tinatahi, kundi ang bawat araw namin. Ang sinulid niya, pula, asul, dilaw, puti. Lahat simbolo ng pag-ibig na walang pinipili. Habang nakaupo sa lumang makinang panahi, umaawit ang bakal sa ilalim ng kanyang mga daliri. Ang bawat tik-tak, tik-tak, tik-tak ay parang hele sa aming magkakapatid na isang himig tuwing gabi. Nakikipagsabayan sa mga kuliklig. Parang awit ng pagod na may kasamang pag-asa. Tahimik na hinahabi ang bawat pangarap sa hibla ng dilim. Ginagawang tela ang gabi para lamang sa amin. Minsan, nagtatampo ako sa mga utos na bakit laging ako. Ngayon ko lang naunawaan. Hindi pala yun pagpilit, kundi paanyaya. Isang tahimik na paraan para isama ako sa mundong binuburda niya. Para maramdaman kong kahit sa simpleng pakikuha o pakilagay, kasama ako sa disenyo ng buhay na hinahabi niya. Siya ang ilaw na kailan may hindi kumurap. Kahit pagod na ang katawan, parang ilaw na ayaw mapundi kahit na uupos na ang sarili. Kami mga hiblang isinayaw ng kanyang palad. Lumaki sa sinulid na walang pagod. Sa tahing hindi humihingi ng kapalit. Sa habing laging may kasamang panalangin. At habang minamasdan ko ang mga sinulid na minsang dumaan sa mga daliri ni Mama, naisip ko, ganito pala ang buhay. Unti-unting nauubos. Unti-unting nauubos sa pagtahi ng mga pangarap. Para sa kanya, hanggat may hibla pa ng lakas, may anak pang kailangan pa siya bukas. At kapag kami nagkakasakit, siya ang unang nagigising. May bimpo sa noo, may dasal sa labi. Hawak ang kutsarang may gamot. Haplos niya ang pinakamasarap na pahinga. Yakap niya ang pinakamatamis na ginhawa. Kahit siya'y nilalagnat din, uunahin pa rin kaming alagaan. At pagkatapos naming uminom ng gamot, maririnig ang pamilyar na tunog ng takip ng Vicks. Habang dahan-dahan niyang ipinapahid sa dibdib sa likod sa noo. Sabay maramang haplos at bulong. Matulog ka na. Pinag-pray na kita. Magaling ka na bukas. Mama, ikaw ang bordadera ng aming pagkatao. Ikaw ang nagtahi sa aming tapang. Sa aming pananampalataya. Salamat, Ina, sa bawat utos na naging aral. Sa bawat tahi na naging gabay. Dumaan pa ang mga araw. Madalang na ako umuwi sa Bulacan. Lagi kong dahilan, busy ako. Sa trabaho, sa deadline, sa pag-abot ng pangarap. Pero hindi ko napansin, habang inaabot ko ang pangarap ko, ang aming ina, unti-unti nang inaabot ng katandaan. Habang tumatagal, napalitan ng ingay ng Maynila ang tunog ng makinang pamilyar.
Napalitan ng meetings, deadlines at overtime sa trabaho ang mga tawag ni Mama tuwing umaga. Ma, next time na lang siguro ako uuwi. Isang pangakong natupad nga, pero mali na ang oras. Hanggang sa dumating ang mga gabing hindi na makinang panahi ang maririnig, kundi mga hikbi ng katawan niyang napagod sa pagtahi ng buhay. Unti-unti siyang nanghina. At sa huling gabi ng kanyang pagburda, iniwan niya sa amin ang tela ng kanyang pagmamahal. Isang gabi, isang tawag ang natanggap ko, ika-26 ng Oktubre. Joel, si mama mo. Wala nang kasunod na salita, pero sapat na yung katahimikan para unti-unting gumuho ang loob ko. Agad umuwi sa Bulacan para si ina ay puntahan. Sa ospital sa bayan, habang nilalakad ko ang pasilyo, parang huminto ang mundo. Bumagal ang orasan, lumabo ang ilaw. At bawat hakbang ko, tila may dalang bigat ng mga taon na hindi ko siya nayakap. At nang makita ko siya, nakahiga, tahimik, at wala nang buhay. Wala nang tiktok ng makinang pamilyar. Wala nang tinig na may lambing umuutos. Ang bordadera ng aming buhay, tuloy na kaming iniwan. Isang malakas na hagulgol ang unang lumabas sa bibig ko. Yun na lang ang kayang itahin ng puso kong nagkakalas-kalas. Niyakap ako ni ate, ang aking ama nakaupo sa gilid, nakatingin sa kawalan. Lahat kami, parang sinulid na nagbitaw sa gitna ng burdang tinahi ng isang ina. Na-realize ko, sa sobrang habol ko sa pagyaman, naiwan ko yung aming tahanan. Akala ko kapag may pera ako, makakabawi ako. Ang sahod na uubos, ang oras, hindi na bumabalik. At kahit narating ko pa ang tuktok ng pangarap, pakiramdam ko, talo pa rin ako dahil wala na siya para yakapin ang tagumpay ko. Akala ko sapat ang lahat. Pero kahit buong sweldo at ipon, hindi kayang bilhin ang yakap na nawala. At ang ngiting hindi ko na nasilayan ay isa na lamang ngayong alaala. At gaano man kalayo ang marating ng aking mga paa, ano pa ang saysay, kung wala na siya sa dulo ng aking paglalakbay. Sa mga anak na may nanay pang nag-aabang, huwag mong ipagdamot ang yakap na hinihintay nila. Huwag mong ipagpalit ang oras sa pagmamahal para sa mga salitang hindi niya kailanman hinihingi. Dahil hindi mo kailangan maging milyonaryo para maging mabuting anak. Minsan, sapat na yung pag-uwi, yung oras, yung yakap. Dahil sa dulo ng lahat, hindi pera ang mahalaga, kundi ang alaalang nakapiling ko ba sila habang buhay pa ang sandali. Ma, kung naririnig mo tong tula ko, patawad. Sa bawat gabing wala ako, at sa bawat araw na sinabi kong busy ako. Hindi ko alam, dahan-dahan na rin palang kumukupas ang oras mo. Habang abala ako sa pagtahi ng pangarap, unti-unti mo namang tinatapos ang huling tahi ng buhay mo. At nang umuwi ako, huli na. Ang makinang minsang maingay, tahimik na. Ang mga kamay mong laging gumagabay, malamig na.
Ma, patawad. Kung pera ang pinili kong ipunin, imbis na oras na kasama ka. Dahil ngayon, kahit anong yaman ko, hindi ko kayang bilhin ang yakap ng isang ina, ang pag-aalaga ng isang nanay. Ngayon, tuwing naririnig ko ang ugong ng makina, parang boses mo, malambing, matatag at puno ng paalaala na ang buhay hindi mo dapat ipagpaliban dahil ang mga sinulid ng pagkakataon unti-unting nauubos na hindi mo namamalayan. Pero ngayon, ang makinang pamburda ay tumigil na. Tahimik na ang buhay. At ang ilaw na dati gumigising sa amin ngayon ay nagpahinga na. Nagpahinga na ang aking ina. Sa piling ng Diyos na matagal niyang pinaglingkuran. Salamat ma, kahit wala ka na, ang mga aral mo'y patuloy na umaandar. Hindi humihinto, gaya ng mga gabing hindi ka napagod sa pagtahi ng buhay gamit ang makinang pamburda. Ay nasandigan, di nagbabago, di nagkukulang, kaya sa akin ay nagmamahal. Ay Diyos ay mabuti, Diyos ay mabuti, If I saw